is Cool 97.5, your maximum Christian music authority. And of course, your DJ Tommy, kasama ko ngayon si Pastor Ramil de las Reyes. Magandang umaga to you, Pastor. Magandang morning po at sa mga listeners and viewers po natin dyan. Yan, ang galing ha, nakabonnet ka ngayon. Opo, protection ngayon yan, protection sa lamig. Protection sa lamig, grabe ngayon dito sa Baguio City, ano Pastor? Oh, grabe nga eh. Ang lamig, oo, pero ito yung aircon na talaga namang hindi mo matatamasa sa baba. Oh, libre ito. Diba? Pero sa kailan ba yun? Nakarang araw, ang balita ko sa part ng Ilocos Region ay medyo may kalamigan naman ang kanilang weather. Oo, oh, grabe. Malayo na yun. Malamig pa rin po. Malayo na yan. Oh, part ng Ilocos Norte yun. Pero malapit lang kasi yan sa, sa part ng Taiwan, China. Kaya parang yung winter time ng China, parang nahahangin dun sa part ng Ilocos na yun. Ay, ganun, nahihigop ba? Nahihigop. Tama po yun. Northern Luzon po yan. Kaya naman, binabati natin sa magandang umaga. Lahat ng mga kaibigan natin who are tuning in with us right now, magandang pakikinig time po sa inyo. It's a blessed Wednesday na naman po. Yes. At syempre, hi at magandang umaga rin sa lahat ng mga kaibigan natin na ngayon ay, sabi ko nga kanina, nalampasan nila ang pagsubok na kung sana yung pagligong na ngayong umaga. Pero parang mahirap talaga maligo, di ba, Pastor? Mahirap talaga yan. Mahirap yan. Mahirap maligo pagka ganitong, ganitong may kalamigan. Alright, so we'll still give thanks to God at least. Yes. Nakakatamasa tayo ng ganito. Merong good effect. Meron namang hindi magandang effect. Like for example, sa mga farmers natin, di ba? Oo, yung mga pananim nila apektado. Oo, yung mga pananim nila apektado. Walang, anong tawag dito? Walang ma-harvest. Oo, yung nababalitaan ko, nag-yellow yung mga halaman. Sa mga part ng pananim ato, nila. Oo, sa tublay, mga ganyan. Kaya nga eh. Tiyak na ito, Pebrero naman, mamahal na naman ang bulaklak na ito, ano? Yes. Oo. Speaking of Valentine's Day. Pero kung totoo siya, maganda yun kasi yelong may bulaklak, malupit yun. Ah, tama. Ibang klase po yun. Alam niyo mga kapatid, meron po tayong mga dapat sinusunod, meron tayong mga, may sistema ang buhay ng bawat isa. Yes. At hindi lang yan, maging sa pananampalataya, meron din pong sistema po yan. Yes. That's why for this morning, it's time for us to learn more. Amen. About the Word of God, which is in John 14:6. It says here, Jesus answered, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me. Amen. Ang galing ng ating verse. Amen. Ito yung pinag-uusapan natin. Nagsalita dito ang ating Panginoong Jesus. Yes. At sinabi niya, ako ang daan. Ako ang katotohanan, ako ang buhay. Okay, walang makakarating. Okay, sa aking ama kung hindi daraan sa akin. Hi kay Jonas pa, Sir Jonathan A. Laureano ng Lucena City, malamig po dito. At yes, siyempre kay batchmate Janet Garcia Bungcayo Torres, magandang umaga ng Burgos Ilocos Norte. Alam ko malamig din doon. And to Kuya Alex Monteiro. Magandang umaga, Kuya Alex Monteiro. Thank you so much for watching. Right? Yes. So, Pastor, let's move down here into our verse in John 14:6. Yes. So, tama. Ito'y ang nagsasalita rito, ang ating Panginoong Jesus po. Mm-hmm. At this is an answer. Sagot ito ni Jesus Christ sa tanong sa kanya ni Thomas sa verse 5. Kasi ang tanong ni Thomas sa kanya, hindi namin alam kung saan ka paroroon at di rin namin alam kung saan ang daan papunta sa iyong paroroonan. So, by the way, si Thomas, siya ay one of the disciples ng ating Panginoong Hesukristo, no? Mm-hmm. At tanong naman ito ni Thomas because previous verse po ay sinasabi ni Jesus Christ dyan na siya ay babalik na sa Ama. Ano? At it's not the first time na sinabi ito ni Jesus Christ na babalik na siya sa Ama, because even in early chapter, sa chapter 13, particularly in verse 1, sinasabi na ni Jesus Christ uli, na tinuturo niya uli sa kanyang mga disipulo na ito na ang kaganapan na ako'y babalik na sa aking Ama. Uh-huh. At yung lugar na ito ay nasa Jerusalem na sila. It's about time, mga ilang oras na lang, ika nga eh, dadakipin na si Jesucristo. And remember, sa John chapter 13,
tapos na na naipagkanulo ni Judas Iscariot, mm-hmm, at wala na nga si Judas Iscariot dito sa John chapter 14, ano? So in a few moments lang idadamputin na si Jesucristo para matupad na yung tinatawag na na pinopresiya sa Old Testament, okay, about the suffering Messiah, o that is pointing to Jesus Christ suffering, mm-hmm, na talaga siya ay mamamatay, ano, in the flesh, at of course may lilibing, at in the third day ay mabubuhay o magre-resurrect. Tama. So dito yung sinasabi dito ni Jesus Christ, ito ay tugon dun sa tanong ni Tomas. At pansinin po natin yung sabi niya ni Jesus Christ dito na I am the way, I am the truth, and I am the light. Kasi yung mga panahon po na ito, marami kasing nang nagtuturo ng daan para makapasok sa kaharian ng Diyos. Ano? And remember, hindi pa po naituturo yung ng tungkol kay Kristo Jesus dito. Ano? So, nung dumating siya, ito nga ta ikinokorek ito ni Jesus Christ, at sinabi rin niya na siya rin ang katotohanan. Ano, pag sinabi yung I am the truth, it talks about the doctrine. Uh-huh. Ano, yung mga tamang turo para makapasok ka sa kaharian ng Diyos. Amen. So sinasabi diyan ni Jesus Christ, ako ang daan para makapasok ka sa kaharian ng Ama. Yes. Ako ang tunay na katuruan para makapasok ka sa Ama. Mm-hmm. And sinabi rin niya in life, kasi only through Jesus Christ na we can obtain na eternal life. So marami rin kasi nagtuturo na doon na para especially the Pharisee, ano, kasi ang Pharisee, they believe in the resurrection. Kaya lang, iba yung way ng pagtuturo nila para magkaroon ka ng resurrection of life, submit to the law. Uh-huh. Kaya nung ito na, pinapaliwanag ni Jesucristo, at yung sumunod na sagot niya, yung mas lalo niyang nilinaw, kumbaga sa kwan, sinamarize niya yung sagot niyang tatlo na yun. Uh-huh. Sabi niya, pinaliwanag niya na no one can come to the Father except through me. So yung word na no one and except, malinaw na wala nang iba. Wala talaga. Wala siya talaga. No one na nga, except pa. Ano? So siya yung exception. Siya lamang. Siya lang ang the way, the truth, and the life. Mm-hmm. Okay, so dito, makikita natin, ano? At nang naganap nga po, namatay na si Jesucristo in the flesh, at bumalik na siya sa dati niyang kalagayan, he is now with the Father, di ba nga, in Acts chapter 1 verse 11, ano, na nakita ro na umupo na siya sa muli sa trono ng Diyos. Okay. So at this time, remember yung kausap dito ni Jesus Christ, mga disipulo niya na ito, andyan si Tomas, andyan si Philip, andyan si Judas Iscariot. Ay, hindi. Hindi pala si Judas Iscariot, ano? Si Judas na kapatid ni James. Mm-hmm. So, itong mga disipulo ni Jesus Christ, alam nila, they understood yung turo ni Jesus Christ. Kaya, maging sila man po, nung sila ay nagtuturo na kung anong tinuro ni Jesus Cristo, yun din ang tinuturo nila. Remember yung nakarampong topic natin in Acts chapter 4 verse 12, di ba? Remember si Peter, ang sabi niya, ano? Sabi niya, only in the name Jesus, sabi niya ganyan. Ano, na whereas we can obtain salvation. And in Galatia chapter 1 verse 6-8, makikita rin natin yan, even Paul, ano, pinagpapatuloy ni Paul na tinuturo din niya. Sabi dyan sa Galatia 1:6-8, wala nang ibang bagong balita na darating, sabi niya, sapagkat yung itinuturo nila, yun na yung tungkol kay Kristo. Basahin na saglit, ano, i-connect ko lang tong Galatia chapter 1 verse 6-8. Okay. Okay, ang sabi dito sa Galatia 1:6-8, okay, so sabi rito, si Pablo ito, ano, si sulat niya sa Church of Galatia, nagtataka ako kung bakit kay dali ninyong tinalikuran ang Diyos na tumawag sa inyo sa pamamagitan ng pag-ibig ni Kristo at bumaling kayo sa ibang mabuting balita. Ayan, ano? So kikita natin, pinagpapatuloy ng mga disipulo, ano, ang turo ni Kristo na sa kanya lamang ang kaligtasan. At ngayon, merong dumating ang panahon, may nagtuturo ng bago. At verse 7, ang totoo ay walang ibang mabuting balita. O yan. Remember, ano? Iba na yun. Sige. Okay. Sabi rito, walang ibang mabuting balita. Kasi dito, malinaw na naituro na nga ang tungkol sa kaligtasan. There's only one way to be saved. There's only one true doctrine to be saved, and that is all about Jesus Christ. Ano? Yeah, verse 7, ang totoo, walang ibang mabuting balita, lamang may nanggugulo sa inyo. Yun. Ano? At nagsisikap na, alo, baguhin ang mabuting balita. Ayan yung ibig sabihin
na si Jesus Christ nga yung only way, may nagdadagdag ng another way. So parang naging tatlong daan na para ano? Sabi niya babaguhin eh. No. Mayroon talaga intentionally na talagang meron at meron talagang magbabago. Ano nga bang mangyayari pag babaguhin? Siyempre magugulo po 'yan. Oh, remember po in John chapter 10 if I'm not mistaken, ano? May sabi si Jesus Christ, ako ang tunay na pintuan. Mm. Ang pumapasok sa akin ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ngayon, merong mga hindi dumadaan sa akin kundi dumadaan sa bakuran. Sabi niya ganyan, they will not obtain na salvation because hindi sila dumaan sa nag-iisang pintuan at wala naman na pong ito iba. Yung ito yung maganda pakinggan ng mga kapwa nating Kristiyano. They should believe that hindi porket okay na parang ang buhay isang Kristiyano ay parang you go with the flow parang flow. Ganun. No, it's not. Eh. Hindi. You should not conform to the pattern of this world. Yes. Kaya nga meron niyang sinasabi, pinapaliwanag yan, yan nga sa chapter 10 nandiyan, na meron sinasabi niya, ako ang pintuan. Yes. Subalit merong mga dumadaan sa iba. Sa ibang lugar. Bakuran. So, ibig sabihin mga kapatid, meron po talaga ayan. Mayroon po talaga. At malinaw naman eh, kasi sabi nga ng kapatid ni Jesus Christ, si James, ano, sa James 4:5, ang kasulatan ay lahat yan ay may kabuluhan. Hindi yung basta trip lang sinunod. Remember, the Bible is inspired by the Holy Spirit. Amen. Inspired by God po yan. So may connection po lahat yan. Ayun. So, going back, dito sa Galatia pa rin, ano, ipagpatuloy natin, ano, ang totoo ay walang ibang mabuting balita, lamang may nanggugulo sa inyo at nagsisikap na baguhin ng mabuting balita tungkol kay Kristo Jesus. Now, going back to remember si John Marcus, ano, si na sumulat ng Book of Mark. Okay. Mapapansin po natin yung pinakabungad niya doon sa Mark verse chapter 1 verse 1, ang sabi niya, at ito mabuting balita, sabi niya, tungkol kay Kristo Jesus. So, alam natin ano, may unity yung pagtuturo ng mga disipulo, ng mga apostol. They are not naming other names, always Jesus Christ. Jesus Christ. Especially when it comes to salvation po, kuya. Oh. So, walang dinadagdag at hindi po ibinabawas. Hindi niya sinasabi doon na ito ang sinabi ni Jesus Christ na kasama ni ano, na silang dalawa. Wala pong ganun eh. At to be clear pa po, ito matindi. I would like to end dito sa Matthew chapter 17 verse 5. Okay. May connection po ito eh. Yan yung transfiguration of Jesus Christ. Ano, diyan sa transfiguration of Jesus Christ, nag-appear diyan si Prophet Elijah. Yeah. Okay, si Moses nag-appear and nandiyan din yung mga few disciples ni Jesus Christ. I think James, Peter and John if not mistaken, ano? Mm-hmm. Eh, diyan po, may sabi diyan sa Matthew 17:5, there is a voice from heaven na nagsalita. Actually, that is the Father. Okay. Nasabi nung ama diyan, ito ang aking anak na lubos kong kinalulugdan. Of course, pertaining to Jesus Christ. Amen. At ang sabi diyan, may bilin eh. Listen to Him. Submit to Him. Ang ibig sabihin dun, obey Him, Jesus Christ. So, malinaw na kahit ang kalangitan ni eh, ang tinuturo si Kristo si Jesus Christ. Sa kanya, makinig kayo sa kanya. Actually, it is also the fulfillment Deuteronomy chapter 18 whereas sinabi nga ni God din doon na sabi niya na whoever will not listen to this na sinugo ko, sabi niya ganyan, delikado ka, you are condemned. Yes. So, makikita po natin all in all, itong John 14:6 na sagot po ng ating Panginoong Hesukristo, very clear po. It's a very sound doctrine of all Christians na nagtuturo. Huwag po tayong magdagdag ng tungkol sa kaligtasan. Huwag na nating pahirapan ang mga tao. Tama. Actually, there was an argument also, di ba, in Acts chapter 15, also with the other disciples na pag-aralan natin, di ba, kuya? Kung saan, nagkakagulo sila. Nagkakagulo sila kung sino-sino ang lumalabas. Di-rebuke sila ngayon nila Peter. Ang sabi ni Peter, yung explanation niya, matatagpo sa Galatia chapter 5 verse 1, sabi yung ganyan. Ano ba kayo? Kayo yung mga pinalaya na. Bakit kayo nagpapaalipin uli? Ayan, di ba? Talang tapos na. Lumaya na nga. Kung sa Acts 15 uli, balik doon, tayo ngang mga Hudyo, sabi yung ganyan, hindi natin natupad ang kautosan. Bakit natin pinahihirapan ang mga bagong mananampalataya kay Kristo? Sila man din ay pinalaya sa pananalig kay Kristo Jesus. Eh bakit anong dinadagdag natin? Huwag natin silang pahirapan. Dami nilang binabalik na mga dapat nilang gawin doon eh. Oh, so, which is babalik na naman doon sa law na naman. Yes, so praise God for this message sa umaga pong ito, John 14:6. It's sound and crystal clear. God is really good. It is Jesus Christ Himself clearly teaching us the right doctrine when it comes to salvation only found in the name of Jesus Christ, mga kapatid. So, amen.
Purihin po ang Diyos. Amen. Maraming maraming salamat for your time, Pastor Romil. At syempre, again, ang ating verse of the day for this morning, it's in John 14:6. Jesus answered, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me. Amen. Yan. Magandang umaga. Binabati natin ang mga